So, what's up sa inyo mga kapadlak? Nandito tayo ngayon sa bagong boarding house ko. So, makikita ninyo dito ito yung gun ko. Tapos, ito yung CR namin. Yan. So, bali, tatlo lang kami nandito na nagbo-boarding house. So, bali yung dalawa may trabaho. So, yung dalawa pala guard ng BPI. So, ako ngayon, wala akong trabaho. So, wala talaga. Ang hirap ng buhay. So, yun pala. Bakit kapadlak yung sinabi ko kanina? Kasi mahabang usapan yung padlock na yun. So, wag mo nang alamin. So, ayan po, no? May bigas tayo dyan. Okay naman tayo dito. Makakaahan din. Sa next month pala, lilipat din ako sa ibang boarding house. Dahil doon, mas mura dito kasi masyado mahal. So, kahit gano'n lang, build space lang yan, kaso mahal eh. Ngayon wala pa akong trabaho, so kailangan natin maghanap pa ng ibang mas murang build spacer. So makikita nyo dito, no? Ayan. Yan po ang aming konting rice cooker. So dito, hindi ka nang problema ng kanin. Kasi maraming kanin, may bigas pa nga ako, hindi ko pa naluluto yung bigas ko. So, ang kailangan mo lang dito is ulam. So, kung wala kang ulam, magkanin ka na lang. Maraming kanin. So, ayun pala guys. So, bago lang ako mag-vlog ngayon. So, kailangan i-click nyo na ang button na yan at mag-like at subscribe na kayo sa video na to and sa vlog na to. So, by the way guys, magbabike ako mamaya para ma-enjoy ko naman buhay ko kasi wala pa talaga akong trabaho, so kailangan maggala-gala muna tayo sa mga. So, yun muna guys at see you there sa park mamaya. Yes.